Ayan mga kasinag, oh. Pugad yan, oh. Ayan na. Ah. Yo, what's up mga kasinag? Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Si Bagwis, andito na naman. Mga kasinag, maraming salamat pala sa 50,000 na subscribers. 50,000 subscribers na tayo ngayon mga kasinag. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo ng marami. Sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Andito si Bagwis mga kasinag, oh. Andito. Kauwi lang mga kasinag. Wala akong maibigay na daga sa kanya. At ngayon nga mga kasinag, kakatayan ko siya ng manok. Kagagaling ko lang kasi maglipat tong kalabaw. Tapos nung kambing mga kasinag. Ngayon, nadaanan ko si Bagwis dito pag uwi ko. Nagpaparahuni. Bagwis! Ano ba yabantayan mo dito? Ha? Ang tinitingnan mo sa uba? Ang tinitingnan mo dito sa uba? Ayun, ay may ano pala, may pugad. Oh, siguro nakita niya yung inahin. Ayun mga kasinag, oh. Oh. Ayun, oh, may 3 itlog. Ayan mga kasinag, oh. Pugad yan, oh. Hindi po kay Bagwis yan, ha. Baka isipin niyo mga kasinag, kay Bagwis na naman yan. Ayan si Bagwis mga kasinag. Nakita siguro niyan, lumipad yung inahin. Kaya dito siya nagtatambay. Hello, gutom na? Gutom na si Bagwis mga kasinag. Kakatayan ko muna ng manok. Tama, may pugad pala dito. Ayan, oh, nakita niyo naman mga kasinag. Ayan lang, oh, ayan, oh. Yung pugad ng ibon. Tapos si Bagwis ayun sa taas, ayan. Kaya pala hindi naalis kasi binabantayan niya yung inahin. Hunter na talaga. Kaso maliit yun. Ayaw na ng maliit ni Bagwis, eh. Gusto yung Bagwis kasi mga kasinag malalaki. Yung inaayos ko dito na kulungan ng baboy mga kasinag, ayan, oh. Natapos ko na. Ayun. Oh, kung mapapansin niyo may bubong na yan. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, ayan. Ay. Hindi pa pala nakapaglinis ng kulungan ng baboy si Mrs. Ay, mga alaga kong baboy mga kasinag, 2 inahin. Tapos 8 na patining yung nasa gitna. Ayan, oh, naayos ko na. Ang mga gawain ko dito mga kasinag, inuutay-utay ko lang. Ako lang lahat naggagawa, ako lang lahat nagtatrabaho. Inuutay-utay ko lang. Mahirap naman madaliin ang mga trabaho mga kasinag. Kasi wala naman tayong amo. Hawak naman natin ang ating oras. Kaya sabi relax lang sa araw-araw na pamumuhay mga kasinag. Huwag tayong ma-stress. Tapos ditong mga kasinag, hindi pa rin nalilinisan. May baboy pa kami dito na yan, oh. Medyo madungis pa. Tapos yan 5 yun, 3 itong palakihin. Tapos yung isang nasa dulo yan, pan-dispatch na yun. Tapos doon sa kabilang kulungan, may inahin kami dyan. Yan ang mga alaga namin mga kasinag. Ngayon, sa dami ng idinaldal ko sa inyo, huhuli tayo ng manok. Ano ang ginagawa ng mga chikiting dito sa bahay? Pitoy. Ayan na si Pitoy mga kasinag, oh. Ano Pitoy? Pitoy. Galit ka pa kay Bagwis? Simulan inatake ka ni Bagwis? Awa mo ng Pitoy na yan. Nag-relax muna dyan si Pitoy mga kasinag. Ayan, shout out. Ay, kitay. Ay, saan kayo pupunta? Seryoso yung mama. Yan naman si Kulin. Jan. Yan. Tapos si Mrs. Ayan. Mabahog ng baboy. Mga kasinag, nataga si Mrs. Ang laki ng tama niyan mga kasinag sa kamay. Kaya maga yung kamay niyan. Isang kamay lang magamit niya. Kahapon kasi mga kasinag, nagrabo sila. Nag-slide yung pakataga niya dun sa nililinisela. Kaya tumama sa kamay niya. Ito naman yung
Mga manok, napakain ni Bagwis. 5 yan mga kasinag nandyan. Tapos dito naman sa kulungan dito, may 4 dyan sa loob nyan. Nasa yung mga kalapati ko. Ay, ito na mga kalapati kong alaga, oh. Good morning! Ayan mga kasinag, huhuli muna ako ng manok at magkakatay muna tayo para mapakain na si Bagwis. Ayan mga kasinag, ay grabe usok. Mausok kasi yung paggatong namin kahoy. Nakapagkatay na ako ng manok mga kasinag. Ito na, oh. Ayan. Puting manok na naman ang kinatay natin. Kasi marami akong manok na puti dito mga kasinag. Malulubat pala ang aking ano. Ay hindi pa, kaya pa yan daw. Ay, malulubat talaga, malulubat. Nakabutan na yung battery ko dyan. Hindi pala nag-charge to. Saglit lang mga kasinag. Ay, mahinaw mo akong kamay. At palitan ko ng battery mga kasinag. Ang usok. Ayan, full na. Ayan mga kasinag. Full na ang ating camera. Ay, grabe talagang usok kasi doon sa loob mga kasinag. May dala akong 2 hita ng manok. Yung manok mga kasinag, kinatay ko na. Ayan pala si Chloe. Hay ka nga. Yan yung bunso kong anak mga kasinag. Tapos si Mrs. ayan. Good morning, good morning. Ha? Oo. Yan, nagbabahog na siya ng baboy. Tapos yung isang kong anak na lalaki mga kasinag, ayun. Siya naman ang nagtutulong kay mama niya maglilinis. Kaway ka nga dyan. Ay busy. Seryoso mga kasinag. Seryoso yung anak kong lalaki. Seryoso sa paglilinis ng mga alaga namin baboy. Bagwis! Hindi ka umalis dyan ano. Hindi talaga umalis mga kasinag kasi binabantayan talaga yung inahin ng ibon. Halika na. Halika Bagwis. May dala ako sa'yo 2 hita ng manok. Ito naman kasinag. Yung hita ng manok ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan. Mahuhulog. Ayan, galit na yan, galit na. Huwag natin pakialaman mga kasinag kasi galit na yan pagkaganyan si Bagwis. Sige na, kain na. Gutom na talaga yan. Jackpot ka dyan, 2 hita ng manok yan. Marami kasi ako dito mga kasinag manok. Mga kalimitan puti. Kaya kung mapansin nyo, yung nakaraan puti din. Ngayon puti naman. Ayan di ba? Sige na, kain na. Isa-isahin mo lang, isa-isahin. Tanggalan ko ng balahibo? Ha? Ako na magalis ang balahibo? Yun na, kainin mo na yan. Mahuhulog na. May lumapit na ibon. Ayan mga kasinag. Ayan. Para aligid na ibon kay Bagwis. Yung maliit na ibon. Hala. Ayan. Paano yan? Nahulog na. Yan. Sige na.
Dalawa-dalawa kasi, isa-isa lang. Opo, tirahan na yan. Ayan mga kasinag, binigyan ko naman si Bagwis ng manok ha. Baka sabihin nyo mga kasinag, hindi ko pinapakain ng manok si Bagwis. Sumabit yung paa niya mga kasinag, kaya hindi siya nakalipad pataas. Manok na yung pagkain ni Bagwis ngayon mga kasinag. Fresh na fresh yan, bagong katay. Very good. Sige lang, kainin mo na yan. Sige na, kainin mo na yan. Opo. Sige lang. Bagwis. Opo. Sige lang, kainin mo lang yan. Lalayo na ako, lalayo. O sige, lalayo ako. Kain. Wala ko kasi umalis ka na, umuwi kasi ako sa bahay. Sige lang. Bagwis. Bagwis. Galit na galit si Bagwis mga kasi. Hindi ko na maagawin yan. Sige na, kumain ka lang. Kanina kasi mga kasinag, umuwi muna ako doon sa bahay, tapos pinuntahan ko dyan si Mrs. Tinulungan ko nga si Mrs. magbahog ng baboy mga kasinag, kasi nga may sugat yung isang kamay niya, nataga nga kahapon. Pero huwag kayo mag-alala mga kasinag, ginagamot naman, tapos umiinom naman si Mrs. ng antibiotic. Nahihirapan kasi siya mga kasinag magbahog, kaya tinulungan ko. Tapos pagbalik ko dito, nasa uba na pala si Bagwis. Kala ko kasi umalis na at sabi ko, tinatanaw ko dito, wala, hindi ko nakikita. Yung pala nasa uba lang siya, ayan o. Balikan lang tayo mamaya mga kasinag. Iwan mo natin siya dyan. Hayaan mo natin siya para makain niya lahat ng binigay ko na karning manok. Magpakabusog siya ngayong araw na ito dahil 50,000 subscribers na kami mga kasinag. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa inyo sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Ayan na yung dalawa, nagbahog na. Katapos na magbahog.
binata na talaga mga kasinag, maaasahan na. Mahiyain. Mahiyain yan mga kasinag. Mga kasinag, balikan natin si Bagwis kung ano nang ginagawa dito. Tingnan natin mga kasinag. Nasa na daw yan? Ayun, nasa taas na. Oh. Oh, talagang inubos niya. Oh, wala bang natira? Buto ang natira. Ay, very good ka talaga. Tinira mo na. Oh, ano? Ay, busog na busog mga kasinag, oh. Tingnan niyo naman mga kasinag yung kanyang dibdib. Yung butsi niya, oh. Oh, bilog na bilog, oh. Oh, ano? Jackpot ka ngayon, oh. Jackpot ang baby Bagwis na yan. Ayan mga kasinag, pwede na uling umalis si Bagwis. Pag umalis yan ngayong hapon mga kasinag, or hindi man umalis yan ngayon, gabi na yan umalis, baka bukas hindi naman yan bumalik. Bumalik yan susunod na araw or ilang araw bago bumalik na naman yan. Ganyan yan si Bagwis mga kasinag. Ganyan ang ugali niyan, basta mabusog yan, ilang araw na bago bumalik yan. Ayan, oh. Ano, busog-busog ba? Oh. Basta wag kang kakain ng buhay na manok, ha. Pag gusto mong kumain ng manok, magsabi ka lang kay tatay at kakatayan kita ng manok. Oh, very good, nasagot ka. Yan ang gusto ko. Kaya susunod, pag gusto ng manok, magsabi lang, ha. Hindi muna ako nagpahuli ng daga mga kasinag sa mga bata dito. Susunod naman ulit. Ngayon, ilang araw muna natin siyang pakainin ng buhay na manok, ng karning manok. Ilang araw muna natin siyang pakainin. Busugin muna natin siya ng manok. Para maiba-iba naman mga kasinag, manok naman ang kanyang kainin. Hindi na muna daga. Baka nagsasawa na rin siya paminsan-minsan sa daga mga kasinag. O paano, bye-bye na, bye-bye. Iwan ko muna si Bagwis din mga kasinag. Dahil nga po tatrabahuhin ko naman yung kulungan ng gansa. Kasi yung gansa mga kasinag, gagawan ko siya ng ng tawag ito, bahay-bahay. At malapit ng mangitlog yun. Kasi lagi ng binabarakuhan ng lalaki. Kung nakikita ako, lagi na siyang binabarakuhan. Kaya kailangan magawa ko ng kulungan at masanay siya doon sa kubo na gagawin ko, para pag nag-itlog siya mga kasinag, doon na lang. Hindi siya magpagala-gala kung saan-saan, kung saan pati mangitlog. Ayan mga kasinag, update ko kay mamaya kung nandito para si Bagwis. Ang panahon pala ngayon dito sa amin mga kasinag, habagat na. Oh, tingnan mo, ang lakas na naman ng hangin, habagat, oh. Si Bagwis mga kasinag, hahanap naman ito ng lugar na hindi nabubulabog yung itaas ng puno. Oh, hahanap naman ito, hindi ko alam kung saan lugar naman yung mag-standby o magkukubli. Kasi panahon na, maghahabagat na dito sa amin mga kasinag. Malakas na lagi ang bugso ng hangin dito sa amin, kaya halos lahat ng puno ganyan ang mangyayari mga kasinag. Kung nakikita nyo, ayan, mabubulabog na lahat yan. Lagi araw-araw, oras-oras umuuga lahat ng puno. Kaya hahanap niya si Bagwis ng kubli, kung saan siya magkukubli, lalo na pagdating ng gabi mga kasinag. Sa magkukomment pala dyan, nagawan ko ng bahay si Bagwis. Hindi pwede yun mga kasinag, hindi pwede mangyari yun. Nagawan ko siya ng bahay. Kasi si Bagwis naman mga kasinag, hindi siya nagpipermanente sa iisang tulugan o iisang istambayan. Kasi wild si Bagwis mga kasinag, siya ang masusunod mga kasinag kung saan niya gusto. Kasi kung si Bagwis ay gusto magsilong sa mga kubo mga kasinag, dito lang sa mga kulungan ng baboy or kung saan dito, pwede na siya magsilong. Pag nakita kong ganun ang naging ugali ni Bagwis mga kasinag, na sumisilong siya sa mga bahay pag umuulan or dito sa may kulungan ng baboy, pag siya ay nakikita ako na nagpaparaulan na sumisilong dyan nag-standby, pwedeng gawan ko siya ng malaking kubo.
na hindi naman kulungan mga kasinag, yun talagang istambayan lang niya. Pero pag hindi ko nakita mga kasinag na sumisilong si Bagwis sa ganitong mga kubo, hindi natin pwedeng gawan mga kasinag. Kasi nga po, hindi na rin naman mag-i-standby si Bagwis dun, lalo na kung dun man sa lugar dun. Kasi marami nagko-comment kasi mga kasinag na gusto nila may kubo si Bagwis, may bahay siya. Subukan natin sa mga susunod mga kasinag. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman na pinakain natin ng manok ngayon si Bagwis. Siguro naman matutuwa naman kayo nyan mga kasinag, kasi hindi naman daga ang ipinakain ko, manok naman, fresh na manok. Kaya sa 50,000 na subscriber namin ni Bagwis, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Bye bye!